Sobrang sarap siya guys, promise. What's up mga kalu... What's up mga kalu... What's up mga kaluyal and welcome back to my channel. So for today's video guys, magmumukbang tayo ng asin, kanin. Wait lang guys, katapusin ko lang to bago mamukbang. Nagmumukbang na nga eh. Saging. So ayun guys, wala akong nahanap na ibang ulam. So ngayon makikita niyo kung anong imumukbang ko. Excuse me po. So ito yung kadalasan na inuulam namin kapag wala kaming makikita na ulam. Ganito kami sa probinsya. Ganito kami sa Bukid actually. Ito na nga guys. Makikita nyo na kung ano kami dito kasipag maghanap ng pagkain o mauulaman lang. So, just keep on watching. Sobrang sarap siya guys, promise. Naranasan nyo na ba nang mag-ulam ng tubig, asin, sili, tapos chichirya? I-try nyo to.
Yung chichirya, nilagay sa asin, sili, tubig, tapos yung kanin na bagong ani, sobrang sarap nun. Yeah! Para ka nang nakakain sa mga inasal. Jollibee, McDo, talo pa nga ano ni kasi artificial. Ito, hindi. Or very organic. Yeah! Oh no! Boom! Naranasan nyo na ba ng mag-ulam ng tubig, asin, sili,
tapos chichirya. So ito, naranasan ko na to mula sa simula. Nung ako'y nag-aaral pa sa elementarya hanggang sa high school. Hanggang pati sa college. Yung walang-wala. Hindi naman sa as in walang-wala talaga. Yung nagtitipid ka tapos kailangan mo talagang may ulam. So ayun, kung ano yung nakita ko sa paligid ko, yun na yung kakainin. Yun na yung uulamin. So ito na nga, nakikita ko yung tubig, asin, tapos nilagyan ko ng sili. Sobrang sarap na yun, tapos nilagyan ng chichirya. Para ka na rin nakakain ng adobo. So minsan iniisip ko na lang na yung kinakain ko is masasarap. Ganito talaga tayo sa Bukid na nagla-life hacks, yung parang ganon. Yung nag-iimbento para lang magamit or sa pang-araw-araw. Kaya hindi ko masasabing mahirap yung nasa Bukid. Talagang mayaman sa sources. Because as far as I remember, until now, I never forgotten yung mga sinasabi ng nanay ko nga kung unsay naa, mo'y atoa. Never demand og unsay mas labaw pa. Kung naman ko yung sa kabutangan nakatunan during this time of pandemic, mao ang pag-antos o pagpaningkamot nga mabuhi ta og baskog ang lawas. So og inubanan sa pagampo. Kay wala tay mahimo kung wala tay pagampo. Wala tay pagsalig sa Ginoo. Kay kung dili ta maning kamot og magantos, so pildi ta. Tay mahimo. So, bisag nata sa Bukid, let's try the best things that we can. So thank you so much guys for watching my video. I hope you have something to learn and you enjoy so much. God bless you all and bye-bye.